Hi guys, so welcome sa third part ng ating topic na bearing stress. So, ayun, pasensya na kayo class kung inaabot tayo ng 3 parts ng video presentation bago makatapos ang isang topic kasi I'm trying to shorten as much as possible yung time na manonood kayo ng isang video presentation. Pero kasi yung kalaban ko dito class is yung pag binawasan ko yung time is mako-compromise naman yung pagdi-discuss ko. Ang gusto ko kasi class na di-discuss ko thoroughly yung mga topic ko. So anyways class, last two problems na lang to, so mabilis lang ito. So ayan, so example problem number 6. So 3 wood boards, each 4-inch wide, are joined by the 3/4-inch diameter bolt. If the working stresses for the wood are 800 psi in tension and 1500 psi in bearing, find the largest allowable value of force P. Okay, so ito class yung sinasabi ko sa inyo example class na hindi na uniform yung thickness ng material. So magko-consider na tayo dito kung sino yung mas critical na member. Anyway, so drawing natin siya. Okay, so sa gitna merong 2-inch thick na wood. Then subjected siya sa axial tensile force P. So 2-inch yan. And then dun sa taas naman sa baba, so pare silang tig 1-inch. So mas maliit sila pero class, mas maliit din yung force na kinikerry nila. So kung force P ito, and then same naman sila ng section. So para maging in equilibrium yung system, so dapat paghatian nila yung force P towards to the left. So tig-isa silang P over 2. Ito P over 2 rin. Okay, tas ito yung bolt. So binigyan tayo class ng diameter netong bolt na to, ilan to? 3/4 inch. Okay, so ang tinatanong class, gaano daw kalaki yung P value na yan? Sa show, hindi natin ma-exceed yung allowable stresses nila. No? For wood, yung allowable tensile stress niya or normal stress, so wood is 800 psi. And para sa bearing naman, so sigma B allow sa wood is 15 rather. So 15 psi. Okay. So class, mas maganda to siguro i-drawing ko lang ng maliit ang yung top B niya. So ito siguro yung top B niyan. No. So ito yung 2-inch thick. So tapos ito yung bolt sa gitna. Okay, ito sabi di ba siya? Yung dimension yan class? 4-inch wide. Okay. Tapos ayan, so itong nakikita mo sa taas P over 2, sa ilalim P over 2 ulit dito P. So anyways, so para makuha natin yung safe value P, di ba, yung pinakamalaking value ng P na pwede natin apply sa system na to, i-analyze natin material by material, tapos yung capacity nila base dito sa mga allowable stresses na binigay. So class, meron ka dito makikita dalawang materials, no? Yung isa yung 1-inch thick. So the same lang kasi dito siya sa baba Tama ba? Itong taas sa baba, same lang sila. So pwedeng mangyari as one material ko lang siya analyze. O pwedeng itong taas lang o pwedeng ibaba lang. Tapos itong isa, yung 2-inch thick. So para makuha natin yung makonsider natin lahat ng materials involved. So analyze natin siya one by one. So for 1-inch thick muna tayo. Okay, ano ba yung capacity nitong 1-inch thick na to? Gaano kalaki yung force na kaya niyang i-carry? So consider natin siya.
So, ito siya, diba? Tapos, dito yung bolt. Okay, tapos, maliit lang siya, pero maliit lang din yung kinikerry niyan load. P over 2 lang. So, 1 inch. So, para makuha natin yung capacity niya, edi kunin natin yung mga allowable niya. So, sabi diba yung wood na to, pwede mo din siyang i-stress out until 800 psi na tensile stress. So, for tensile, no? Stress or normal stress. So, that normal stress is equal sa force over area, diba? Pero class, ano yung force ba na kinikerry na itong wood na to? Diba P over 2 lang? So, lalagay ko dito class P over 2. Next, ano yung area class perpendicular dito sa P over 2? Okay, so ito yung reason class kung bakit dinrawing ko itong top view. So, ano ba yung area? So, kung titingnan ko to, so, di ba itong top plate na to, subjected sa, load na P over 2. Di ba? May force dyan. So, ano ba yung perpendicular dyan, class? Di ba, ito? Tama ba? Pero di ba sabi nga natin, class, hindi iyan yung critical. Ang critical, class, yung smallest area possible na perpendicular dun sa loading, which is eto, class. Diba? Etong cross-sectional area na to, perpendicular siya dun sa force P over 2. Pero siya yung pinakamaliit. So, siya yung consider natin, class. Ito yung area, which is anong area nito, class? So, length niya is 4 inch. Diba? 4 inch minus yung butas. That is 3/4 inch. And then, times yung thickness niya. Gano'ng kataba yun, class? Edi, ito yun. Ito yan, class. 1 inch. So, by 1 inch. Okay, susulat ko siya dito. 4 inch minus 3/4 inch by 1 inch. Okay, so binigyan tayo ng allowable. Kaya niya mag-carry hanggang 800 psi na stress. So, yung loadings niya is P over 2. Yung critical area, yung 4 minus 3/4 by 1. And then, the unit is inch squared. Okay, inch squared. So, PSI, inch. So, therefore, ang value ng P is pounds. So, ilan ang P value dito, class? Okay, so sagot. Ayan, 5,200 pounds. Yun yung P. Ups, hindi pa yung sagot. Okay. Next. For yung allowable bearing naman, no? Kasi yung tendency na mapupungit yung surface na to, no? Due to this bolt, no? Pagkahila mo ng P over 2, ito, mabebear itong portion na to. So, that bearing stress is equal sa PB over AB. But, yung force no, na mag-create doon ng contact pressure dito is itong P over 2. So, yung PB dito is yung P over 2. Ano yung area AB? Di yung di ba yung sa likod nito? Yung D times the thickness. So, DT. Okay, and then binigyan tayo ng allowable 1,500. Ayan. So 1,500 PSI is equal sa P over 2 over diameter is 3/4 inch by the thickness 1 inch. So P para sa bearing, yung 1 inch thick na wood na yan is so ayan, 2,250 LB. Okay, that is upon the consideration netong 1 inch thick. How about naman yung for 2 inch thick na wood, no? Consider naman natin siya. So ito yung 2 inch na yan.
So, ang kinikerry naman yung load class is P. Diba? So, dito yung volt. So, ngayon, so analyze natin yung for allowable tensile stress niya. So, ganun ulit, tensile stress equals sa force over the perpendicular area. So, sa case na to, yung force na nag-create ng tensile stress dito sa 2 inch is yung force P, yung buo na. So, P na to. And then, ano yung area class? Eh, di ganun din, di ba? Yung kukonsider natin yung critical. So, yung kukonsider natin class yung may butas pa rin doon sa sa 2 inch na yan. So, still, this one is 4 minus 3/4 by 1 inch squared. Okay, yun pa rin yung area, may butas. No? So, using yung allowable, 800 PSI. So, this one is P over... Oops, hindi na pala 1 inch, no? Ang area na neto class is, ano na siya? Di ba ito siya? Di ba itong 2 inch na to? Ito yan. So, yung area na niyan is, yung length niya same. So, 4 inch minus 3/4 inch. And then, yung thickness niya, hindi na 1 inch. 2 inch na. Okay. So, ito pala to. So, 4 minus 3/4 times 2. Unit is inch squared. Okay. So, ilan ang P na kayang i-carry na hindi ma-exceed yung allowable tensile stress? So, same, 5,000. Ayan. 200. Yun yung kayang i-carry, no, along dun sa tensile, allowable tensile stress niya na force P. So, next. For allowable bearing naman. Okay, so bearing stress is equal sa PB over AB. But yung PB, yung magkikreate ng bearing, di ba, dito sa likod, no? Yung uuka sa likod. Pag hinila mo, may uka yung sa may bolt dyan. So, yung total force P, di ba? So, gamitin ko dito yung P. Ngayon, ano yung area ng class? Eh, di yung likod ng sa bearing, that is diameter times the thickness. So, using the allowable 1,500 PSI, so that is equal sa P over diameter is 3/4 inch. The thickness is 2 inch na. Okay. So, P now equals same 2250 LB. Okay, so meron tayong nasagot na class? Apat na possible value ng P. So, considering yung 1 inch thick, so meron 5.2, meron 2,250. Para naman dun sa 2 inch thick, meron tayong 5.2 and then 2,250. So, therefore, ilan ang safe value, no, without exceeding yung mga allowable. So, ganun ulit yung class, yung pinakamaliit, that is 2,250 pounds. Yun na yung sagot. Okay, so let us check kung tama ang ating sagot. Okay, so 2,250. So, correct. Okay, so dito na tayo sa last problem natin. Ito yung medyo komplikado, class. So, for the joint shown in the figure, calculate letter A, the largest bearing stress between the pin and the member. And then B, no, the shear stress in the pin. And C, the largest normal stress in the member. Okay, so drawing natin siya, class. Ang mahalaga dito, class, is marunong ka mag-imagine, no, kung sino yung nakaka-receive ng stress, kung anong area.
Okay, so medyo exaggerated lang yung drawing ko. And then, andi dito yung pin. So, anong binigay? Diameter ng pin. 12.5 mm. Okay. So, para ma-differentiate ko siguro, kulayan ko. No, ito yung left member. Tapos, ito naman, yung right. Okay, tapos, subjected sila sa loadings, no? Ano yung loadings? So, yung load P is yung 25 kilonewton. So, para equilibrium yan, dito 25 din. And then, yung mga binigay na dimension, medyo marami-rami ito class sa 12 mm. So, ito is 12 din, no? 12 mm. And then, ito is 7.5. Okay, so tas meron pang top view class, no? Hindi uniform yung width niya. So dito, ganyan ang width niya. Tapos pagdating dito sa 12 mm thick, namipis pa siya. Okay. Tapos ito naman yung kulay pula, no, namipis rin siya, naging 18. So ito, 18 mm. Kasi ito 18 rin. Tapos dito, yung sa makapal, 25 mm naman siya. Kasi dito na yung katapat nito yung butas. Okay, so pwede na siguro yan class. So highlight ko ulit ito. Ito yung left member. And then ito naman yung sa ito yung sa right. Anyways, ang tinatanong, is for A largest bearing stress. So sigma B max para kanino? Sa pin saka sa member, no, yung bearing stress dito. And then B, the shear stress in the pin. So tau pin. And then for C, the largest normal stress. So sigma max. Okay, so solution. So para sa bearing, hahanapin natin yung pinakamalaki. So may dalawang cases dyan class, no? It's either yung mauuka yung top and bottom plate or yung sa etong mataba. So para for sigma B max, so ganun ulit class, consider ulit tayo ng mga sections, no? Yung 7.5 mm thick, tapos consider natin tong 12 mm thick. So ang gawin natin class, extract natin yung forces. So magpas tayo ng cutting section. Okay, so ang gagawin ko class, ikakat ko to. Okay, tapos consider ko yung right side. Okay, so pag kinat ko yun class, lalabas yung mga forces yan. So ito yung sa taas, ito yung sa gitna, tapos sa baba. So di ba dito class subjected siya sa 25 kilonewtons, tama ba? So mangyayari, since ito parehas naman sila ng dimension, so paghahatian nila itong 25. So mangyayari ito is 25 kilonewtons over 2 or
12.5 kilonewtons. Tapos ganun din to. Para in equilibrium sila class. So ito 12.5 kilonewton. So ito manipis siya pero maliit yung force carried niya. Ito mantaba siya pero malaki naman yung force carried niya. So para makuha natin tong sigma B max. So same solution sa last problem natin. Analyze natin siya per material. So for the 7.5 mm thick. Okay. So, kunin natin yung sigma B doon, yung bearing na nare-receive na itong 7.5 mm thick na to. So, sigma B is PB over AB. Okay? So, sa case na to class, kung ang kino-consider natin is itong 7.5 mm thick, ito yon, diba? Ano yung force na nagke-create ng bearing dito? Kasi pag hinila natin to, diba ito yung mga ukang side? Okay. So, ano yung force? E di ito, 12.5. So, that is 12.5 kilonewtons. Okay. Ano yung area na subjective sa bearing stress? E di yung back portion nito, diba? That is dt. Diba? Na yung area nito, AB dyan is yung dt. Wherein the diameter ng hole dyan is ito 12.5 mm. So 12.5 mm, and then yung thickness niya is yung ito 7.5 mm. Okay, so lagay ko yan dito. Okay, tapos convert na lang natin to. So, 1,000 newtons over 1 kilonewton. So, ilan ang bearing stress na nare-receive ng 7.5 mm thick na plate na yan. So, that is ayan, so sagot 133.33 MPa. Cancel ilan newton sa newton mm squared. Okay, pero hindi pa yun yung maximum. Ang 7.5 mm thick pa lang yan. So next, so ano naman for the 12 mm thick, kunin natin yung bearing dito. Kasi pag hinila natin to class, okay, nabe-burn naman itong portion na to, diba? Pag hinila mo yan, so eto nabe-burn yan. So anyway, so sigma B is equal sa PB over area B. So yung PB dito para sa 12 mm thick, edi sino yung force nagbe-burn, nagkikreate ng bearing stress sa likod? Etong 25 kilonewton. So that is 25,000 newtons na. And then over, ano yung area naman na subject sa bearing stress na yun? So ito yun, diba? So this one is AB is equal sa dt. So yung diameter is still 12.5. And then yung thickness naman niya is neto is itong 12 mm. Okay. So lagay ko yan dito. So ano yung bearing stress na nare-receive naman natin 12 mm thick na plate na ito? Okay, so sagot. Ayan, 166.67 MPa. Okay? So, etong sa baba, hindi na natin to analyze kasi same lang yan dito. So, ngayon class, using yung dalawang values na yan. So, therefore, sino yung maximum bearing stress? Sigma B max, sino dyan? E di mas malaki, di ba? Yung 166.67 MPa. Okay, so yun ang sagot for
letter A. Next, tao sa pin. Okay. So for tau pin, so that the formula sa shear is equal sa shearing force over the sheared area. Okay, ngayon class, paano ba masisira tong system na to class? Paano siya masisira? Eh di hilahin natin. Tama? Hihilahin natin. Ngayon, itong force pin na to, ito ngayon yung mag-create ng shearing dito sa pin. Okay? So para mahiwalay natin yung dalawang member, no? Paano, saan siya mapuputol? Hindi kailangan maputol siya dito. Tapos maputol din siya dito sa baba. So therefore double shear, no? So under pala tayo ng double shear. Okay? Kasi dalawang area, no, nung pin yung kailangan ma-shear muna bago natin totally ma-separate yung dalawang materials. So therefore, ano yung shearing force dito class? Ano yung force na kailangan para mahiwalay? Eh di itong 25, tama ba? 25 class. So therefore, this one is 25,000 newtons divided by double shear, so twice the area nung pin. Okay. So that the shear stress is equal to 25,000 newtons over 2. Yung area ng pin is 12.5. So that is 5 over 4 times 5 over 4 times the diameter, which is 12.5 mm squared. Okay, so the shear stress sa pin is sa sagot is 101.86 MPa. Okay, so yun na yung shear dun sa pin. And then finally, no, dito naman tayo sa maximum or largest normal stress, no, dito sa system na to. So actually class, ito marami tong case kailangan natin i-consider. So isa-isahin natin. Okay, so for sigma max, edi isa-isahin natin, no? Unahin natin ito. Okay. So siguro maganda cut ako ng cut. Okay. So cut ko to. Consider ko naman tong itong left side. So para akong nag-cut niyan dito class. So tawagin ko to class cutting section A. So cutting section AA. Okay. So for AA, okay. So di ba ito yung top view niya class? Top dito So dito yung 25 kilonewton. So this one is 18 mm. Okay, ito yung class ito. So 18 mm, tapos meron siyang, so medyo gawin natin 3D. So ilan yung thickness niya? Ito, 12. Okay, so dahil may force na 25 kN, so therefore mayroong internal resistance dito na 25 kN din. Okay, so to solve for the normal stress sa section na to, cutting section AA, so that is force over area.
So yung force is yung 25,000 newtons over the area is itong area na to, which is 18 mm by 12 mm. So ilan yung normal stress din sa cutting section AA na yan? Sagot. 115.74 MPa. Okay. Next, saan pa tayo pwedeng mag-cut class? Saan pa ba nagbago bigla yung yung dimension? So, 'di ba 18 to? Tapos pagpasok niya dito naging siya? 25 mm. So, pwede siguro kasi mag-cut tayo dito, no? Kaso pag kinat natin to, lumalaki kasi yung area. Tingnan mo, malaki yung height, tapos malaki rin itong width niya. So, malaking area. Pag malaking area, maliit ang nagiging stress. Okay, so therefore, hanap na lang tayo ng iba pang cutting section. So, let's say, ito naman. Okay. Consider natin to. Kasi ito maliit no? Manipis. So, consider natin itong section B. So, sa drawing, ito yan. So, sa top view, ito yan. Ito yung cutting section BB. Okay, so for cutting section BB, okay, ano nakikita natin dito, class? Parang ganito yan eh. Tapos meron din sa baba, di ba? Ayan, pasensya nyo na yung drawing ko, class. So, parang ganyan yan, di ba? So, ayan na. So, para, di ba dito merong 25 kilonewtons? Di ba? Tapos napag-usapan na natin kanina, di ba? Yung kaninang cutting section na paghati nila ng 12.5, 12.5. So, ganun din dito, class. So, kung 25 to, yung top segment is kaya rito ng 12.5 kilonewtons. Itong baba, magre-resist din siya ng 12.5 kilonewtons. Okay, we can consider yung as a whole or pwedeng consider na lang tayo ng isa. Okay, so say consider top section, which is ito yun. Consider na lang natin to. Okay, so may force siyang carried, internal force, tas may cross-sectional area. So, ilan yung normal stress dyan? So, P over A. So, yung force dyan is 12,500 newtons. Ano yung area niya, class? Ano yung area nito? Diba this one is 25 mm. Ito is, ayun, base sa figure, class. Baka nalilito kayo. Ayan, 25 mm. Tapos, yung thickness niya, 7.5. Okay, so this one is 7.5 mm. 25 mm by 7.5. So, yun yung cross-sectional area. So, ilan yung stress dyan sa section na yan, cutting section BB? Okay, so sagot. 66.67 MPa. Okay. Next. Saan pa kaya tayo pwede mag-cut, class? Actually, hindi siya critical kasi medyo malaki-laki yung area niya. So, ang gawin natin, class, yung katulad ng last na ginagawa natin, class, doon tayo magpapasa dito sa
may butas. Kasi pag may butas, lumiliit yung area, di ba? So let's say consider natin tong cutting section na to. CC. Okay. So sana kaya pa natin ma-discuss. So for cutting section CC, ano yung itsura niyan plus? So dito tayo nag-cut, di ba? So ang magiging itsura niyan sa parang 3D niyan is halos kamukha lang neto na magkakaroon lang ng butas. So anyways, so ganyan. Okay, tas di ba may butas? So therefore, tatanggalin ko yung butas na yan. Okay, so sana nagigets pa yung drawing ko class. Okay. So, gets niya ba yan? Okay, so nangyari kasi, di ba dito kanina, nung nag-pass tayo sa BB, buo pa yung plate. Okay, buo pa siya. Ayan o. Dito sa CC, umuha na siya. So, dito wala ng area na nag-resist ng tensile force na yun. So, parang ito na siya. Okay, nagkaroon na ng uka. So, mangyayari dito class, di ba ito yung force P nga na 25 kilonewtons. So, itong taas na plate, re-resist siya ng 12.5. Ganon din itong baba. Para equilibrium. Okay, ngayon, sino lang yung mag-resist ngayon dyan ng tensile force na yun? So, di ba ito na lang? Kasi nagabutas yun. So, doon sa cutting section CC, ito na lang yung area. Lumiit na siya. So, sa 4cc, pwede natin kunin yung normal stress, which is force over the area. And then yung force, considering yung top. So, consider top ulit. Ito lang taas. So, yung force dyan is 12.5 or 12,500 newtons over, ano yung area niyan class? So, kung ito is 25 mm, di ba? Tapos, itong butas is base sa problem is 12.5 mm. So, yung total length is 25, ito is 12.5. So, therefore, yung length na lang na nagre-resist, which is itong shaded, is 25 mm minus itong butas 12.5 mm, and then times the thickness niya, which is still 7.5. So 7.5 mm. Okay, so that normal stress diyan sa segment ilan yan class? Let's say sagot is 133. Nagiging critical na siya. 33 MPa. So, tatlo natin na-solve kanina class, pero hindi pa yun yung lahat. 115, 66, 133. Anong nangyari? Critical yung tension dito sa sa segment CC. Kasi inlet na ng area dyan class eh. Okay? So, that is considering yung green section. How about naman dito tayo sa red? Paano naman kapag yung red yung ina-analyze natin? So, analyze natin yung red. Okay, so gamit tayo ng next na papel. Okay, so let's say, consider na muna natin,
Ito naman, no? Ito naman ang cut natin. Tawagin ko naman to cutting section DD. Okay. So, pag kinalt ko yan, ito yan. So, ano yung itsura nun, class? So, simple lang. Para lang ako dito for DD. Ayan. So, ganito siya. Okay. Parang yan siya. Tapos, di ba, ano siya? 18 mm. So, this one is 18 mm. Tapos, yung height niya is ito. 12 mm. So, this one is 12 mm. So, dito, meron ditong actual loading na 25 kilonewtons. Okay, so therefore may force, tapos ito yung perpendicular area doon. So therefore meron tensile stress. So force over area. So yung force is 25,000 newtons over yung area, that is 18 mm by 12 mm. So ilan ang stress dyan? So same, no? 115.74 MPa. Okay, next. Ang gawin naman natin kas is ikat naman natin siya dito sa sa may malaki. Lumaki yung area. Kaso nga kasi diba base sa experience natin kanina, no, katulad nung dito class, nung nagka tayo dito sa malaki yung length, ang nangyari, maliit lang stress. So, ganun din dito class. Pag kinat natin to, ang laki ng length, tapos mataba pa siya. So, malaki lang din yung stress dyan. So, pero sige, gawin ko ba natin yung class? So, sige, gawin natin. No? Let's say ito is cutting section EE. So, parang dito yung class. Medyo gumugulo na yung drawing ko. EE. Okay, so for EE, ano itsura ng glass? So mahaba siya, tapos mataba, di ba? Parang ganito. Yeah, parang ganyan yung glass. So ito yung cutting section EE. Ayan. Nandiyan yung EE. Tapos ito ang length nito is itong 25. So this one is 25 mm. Okay, so dito meron ditong force na 25 kilonewton. So therefore dito merong internal resistance na 25 din. Okay. So ano yung mangyayari class? Di ba ito yung cross-sectional area na gagamitin natin? Yung perpendicular dyan. So ito yun. So considering yung cross-sectional area dyan sa likod na yan. So that sigma is equal to force over area. Yung force is 25,000 newtons. Yung area is 25 by 12. 25 mm by 12 mm. So ilan ang stress? O ayan, maliit lang stress class. 83.33 MPa. Ganun nga kasi yung class. Kapag lumalaki yung area, lumiliit yung stress, no? So most of the time hindi natin kino-consider yung kasi hindi siya critical. So lastly, no, ang next nating i-analyze is yung plate na kulay red pero yung may butas. So dito. So let's say cutting section FF. So ito yun. Isa may butas. Cutting section FF. No, considering itong 12 mm thick na plate na yan.
So pag kinat natin yan, so mangyayari dyan class is ganito. So for FF, so may butas yan. Bibilis ako na lang ng drawing class. Okay, so mga parang ganyan yan. So ito siya, no? Ito yung 12 mm. So ngayon kung dito is merong force na 25 kN. So therefore magre-resist ngayon ito, di ba? Ang ganun din, 25 kN. Pero anong area lang yung nagre-resist doon, class? So kung titingnan ko yung likod nito, class, parang ganyan yan, di ba? Ito ganun din. Guess nyo ba ako, class? Or ang sinasabi ko, class, yung back face dyan is ito. No, matatanggal yung mayroong butas. Okay, yun yung nagre-resist ngayon ng tensile force na to. So that sigma is equal sa force over area. Yung force is 25,000 Newton over ano yung area nito, class. So di ba alam natin, class, na ano yan? Ang length niyan is 25. So tatanggalin natin yung butas. So kung 25 yan, ito is yung butas is ilan to? 12.5. Okay, so therefore total length minus 12.5. So that is 25 mm minus butas 12.5 mm. Then times the thickness. Ilan ang thickness niya, class? Di itong 12 mm. So 12 mm. So finally, anong stress dyan sa section na yan? F. Okay, so sagot is 166.67 MPa. So, sa 6 na cutting section na ginawa natin, class, review natin. Nasaan na yun? Okay, so considering yung kulay green, meron tayong 115, 66, and then 133. Okay, so considering naman yung kulay red, ito naman. Okay, considering itong kulay red naman, ano naman yung mga stresses dyan at sections D, E, F. So sa D, okay, is 115. Sa E is 83, and then sa FF is 166. So therefore finally, class, nakuha natin ang maximum na tensile stress acting dyan sa system natin, which is itong 166, yung huli pa natin na solve. Okay, so yun na yung sagot. So ito, class, nagiging mahaba lang ito kapag first time mo i-solve yan. Pero, class, ang technique dyan is what? Hanapin mo, class, yung yung magbibigay sa'yo na pinakamaliit na area. Kadalasan yung, class, doon sa may butas. So maliit na area, malaking stress. Okay? So hanggang dyan na lang, class, ang topic natin sa bearing stress. Pwede mong ulit-ulitin tong video na to, class, just in case medyo nalito ka kasi medyo mahaba talaga yung solution sa last problem natin. Anyways, ano pa rin tamang sagot natin, class? So, maximum bearing stress, 166.67. Okay, shear stress sa pin, 101.86. And then, yung pinakamatagal natin na surplus is yung maximum normal stress, 166.67 MPa. So hanggang dyan na lang, class, yung bearing stress. So thank you guys for watching and God bless.